atin namang good news, 1,000 mangrove seedlings na itanim bilang bahagi ng kapaligiran na programa sa Barangay Pututan, Binmalay. Detalye ng good news na iyan, ikwento mo, Idol Ruru Hugotero. Matagumpay na naisagawa ang malawakang mangrove tree planting sa Barangay Pututan, Binmalay kamakailan kung saan umabot sa 1,000 mangrove seedlings ang naitanim bilang bahagi ng pagpapalakas sa proteksyon ng baybaying dagat at ilog sa bayan. Pinamunahan ng Binmalay Tourism Office ang aktibidad katuwang ang Miss Gay Elemental Queens, mga voluntaryong residente ng Barangay Pututan at mga empleyado ng lokal na pamahalaan. Ayon sa mga organizer, ang proyekto ay mahalagang hakbang sa pangmatagalang pangangalaga sa kapaligiran. Mahalaga ang papel ng mga mangrove forests sa pagpigil ng pagguho ng lupa, pagiging natural na panangga laban sa storm surge at pagbibigay ng tirahan sa iba't ibang yamang dagat. Patuloy namang hinihikayat ng lokal na pamahalaan ang publiko na makilahok sa mga programang pangkalikasan upang makamit ang isang mas ligtas at luntiang Binmalay. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.